So isang magandang araw sa ating lahat, mayong adlaw sa tibuok kalibutan. Pag mapadaan kayo sa may bahagi ng Bulacan, makikita na natin ang progress ng North-South Commuter Railway Project. Makita natin doon naman doon na may natatapos na na istasyon at naghahabaan ng mga bayadak bahagi ng Bulacan. Dahil doon sa Bulacan, doon ang may pinakamataas na porsyentong natapos na itong North-South Commuter Railway Project. At sa pagkakataong ito, ipapakita ko sa inyo dito naman tayo sa may Phase 2 or itong Malolos Clark Railway Project at ipapakita ko sa inyo kung ano na ang progress magmula dito sa may istasyon ng Angeles hanggang sa may istasyon ng San Fernando, Pampanga. Dahil itong dalawang istasyon na ito ay malayo ang agwat nitong dalawang istasyon ito. Nasa higit 14 kilometers ang layo nitong dalawang istasyon na ito. So ito yata ang may pinakamalayong distansya sa bawat istasyon dito sa may NECR. At ngayon simulan natin dito sa may Angeles Station. At makita nga natin dito, nakatatlong span na nga dito ang gantring ito nang huli natin itong makukunan. At makita nga rin natin dito na mayroon ng mga poste sa bahaging ito. At hanggang dito pa lang yung may construction. At ito, nakita natin dito ito sa may bahagi na ito na isang barangay Pulong Bulo. At makita nga natin dito itong dadaanan ng NECR ay medyo mapuno pa at wala pang construction. Medyo ano pa dito, wala pang mga paghukay o wala pang bakod. Ibig sabihin, wala pang indication na magkakaroon na ng construction sa bahaging ito. At pagdating nga ditong parte na to ay medyo paliko itong bahagi ito at papasok na ito sa may Sapang Balin. Ngayon dito na tayo sa kabila. Ito po yung sa may bahagi ng Sapang Balin. Makita natin itong sapa, no? At yan, paliko-liko siya. At di natin ganong maaninag kung saan ba talaga dadaan ang alignment dito ng NECR dahil wala nga tayong eksaktong linya dito. At dito, makikita natin dito yung may bako dito. So makita natin dito kung saan dadaan itong nga sa bahaging ito ay wala pa rin tayong makikita ng mga paghuhukay. Kumbaga, ano pa lang ito, yung right of way pa lang yung makikita natin dito na. Yan, makita natin dito na straight na straight yung magiging release ng train dito. At ito ay sa may bahagi na ito ng Baliti. At ngayon, sa unahan naman dito, ilang metro o ilang kilometro ang layo dito ay makikita na rin natin yung casting yard ng CP Entry or ng Italian Thai Development. So ito po yung casting yard nila at makita nga natin na marami na rin silang nagagawang mga box girder na dinadala nila doon sa mga gantry doon sa may bahagi ng Clark at sa may Angeles Station. At dito makita nga natin dito na street na street yung magiging release dito sa parking ito. At sa unahan dito, makikita na natin yung mga box girder na nakakalat. At itong mga box girder na ito ay sa ano na ito, sa CPN to. So makikita natin dito na kumakalat yung box girder at nakita na rin natin dito yung mga post nila. At sa bahagi naman ito, ito naman sa kanilang casting yard sa may Sindalan. At makikita nga natin dito itong gantry na green. So itong gantry na to ay pinagsasaklob na nila yung pinaka main bin. Kumbaga, sinumpisahan na nilang buuhin ang gantry at makita nga natin dito na may mga poste na rin at may mga box girder na rin dito. Ito ay sa may bahagi ito ng Sindalan. So dito pa lang yung bahagi na nagkakaroon na siya ng construction na magmula doon sa may Angeles. At ito. So pagkatapos naman dito sa may poste na ito, pagtatawid dito sa may kalsada ay wala pa rin tayong nakikitang mga indication na may construction dito. Kumbaga, right of way pa lang yung nakikita natin dito na dahil pag i-street-streetin lang naman natin ito ay yan na yung dadaanan ng train kasi hindi naman to liliko ng sobrang liko. Kumbaga, i-street-street lang yung magiging direction nitong release ng train. At yan, makikita natin dito na wala rin mga paghuhukay, wala pang mga paghuhukay dito at nasa ilang kilometro din ang layo nito. Hanggang dito na yan sa may parting ito. At makita natin dyan sa unahan, dyan na po yun sa may maimpis. Yan.
So yan, makikita natin dito na medyo mapuno pa yung mga ang right of way ng PNR dito, at sa bahaging ito ay nandito na po tayo sa may boundary ng bahagi ng boundary ng Maimpis at ng Kibiawan. At yan, makikita na nga natin dito na ganun pa rin yung mga release ng magiging release ng tren, may mga puno pa rin at may mga konti-konting mga bahay sa parting ito. Ito ay sa may ano naman ito. Ito ay sa may Barangay San Agustin na ito. At yan, makikita natin dito na halos dito mayroon na rin mga puno pa lang itong mayroon dito sa magiging release ng tren. At yan, makikita natin din sa unahan ay dyan po tatawid dito sa may MacArthur Highway. So tatawid ang MacArthur Highway ang magiging release dito. At yun na nga, wala pa rin mga construction sa parting ito. At pagtawid mo yan dyan sa may MacArthur Highway, sa may bahagi na po yan ng Dolores. At yan, makikita natin ditong parte na to ay ilang metro lang din ang layo dyan. Ay makikita na natin yung tumatawid naman itong release doon sa may Jose Abad Santos Avenue or yung JASA. So dito makikita natin itong magkakaroon ito ng extra dos bridge itong pagtawid sa may MacArthur Highway. At ngayon makikita natin dito, ayan, sa unahan, makikita na natin yung Jose Abad Santos na highway at sa may bahagi na yan ng Dolores. So ngayon yan, nakita natin yung Jose Abad Santos kung saan ay tumatawid itong release ng train, at dito ay papunta na ito sa direksyon ng San Fernando Station. At yun na nga, makikita nga natin dito na hanggang dyan pa lang yung bakod nila kung saan ay palapit na ito dito sa may San Fernando Station. At dito nga uli nagkakaroon ng construction sa may San Fernando Station na mismo, magmula doon sa may sindalan hanggang dito sa may San Fernando Station ay wala pang construction dito sa para sa alignment ng NACR. So ngayon makakuha na kayo ng idea kung hanggang saan yung may construction dito sa bahaging ito ng magmula ng San Fernando Station hanggang sa may Angeles Station.